Magandang araw na muli mga boss, yung nasa biyahe ka tapos naramdaman mo na yung brake pedal mo dahan-dahang lumulusot. Hanggang sa nawalan ka na ng preno at naubusan ka ng brake fluid at nang sinilip ko mga boss, ito nga, yung piston seal ng brake caliper niya is bumigay na. Kaya ang nangyari, yung brake fluid naman nito is tumagas na rin. Kaya ang apektado doon is yung brake pedal talaga, lulubog yan. Unang-una, papasukin na yan ng hangin. Kaya ang gagawin ko dito, pinaandar ko itong makina tsaka ko pinamp yung brake pedal para lumabas na itong piston. Siyempre naman, magsasaling ka muna ng brake fluid dyan bago mo ipump itong brake pedal. Dahil sa lumabas na itong piston niya, dito naman ako sa banjo bolt, dito sa connector ng fluid hose. Number 14 na combination wrench ang gagamitin nyo para matanggal nyo itong banjo bolt. At pag bubitaw na itong brake caliper dito sa fluid hose niya, pwede mo na ngayon tanggalin tuluyan itong piston niya. Ayan yung piston mga boss. Sa nakita ko kasi dito mga boss, grabing dumi ng brake fluid kaya bumigay itong piston seal niya. Kasi nga nang magsalin ako ng brake fluid, marumi na itong lagayan niya, kaya nilinis ko pa yan. At dahil nga alanganin yung parking namin mga boss, kailangan magawa ko muna itong preno niya. At ito na yung piston seal mga boss, natanggal ko na dito sa loob ng brake caliper. Kaya pinabili ko na agad si customer ng brake caliper repair kit. Siyempre naman dapat dala-dala ni customer yung sample. Tapos naghanap ako ng tabla para pagpatungan ko nitong lilinisan ko, itong piston at itong brake caliper niya habang wala si customer. Pag naglinis kayo ng brake caliper mga boss, pati yung piston niya, pati itong sliding pin, gagamit ka lang naman dyan ng tubig, sabon na powder, tapos basahan, at higit sa lahat syempre yung pinakapinong liha. Para maliha nyo itong loob ng brake caliper, kung meron man niyang kalawang is matanggal. Kaya nga pino ang gagamitin nyo para hindi makadamage dito sa loob ng brake caliper na paglalagyan nyo ng piston. Pati yung gatla na paglalagyan nyo ng piston seal mga boss, lilinisan nyo rin yan ha. Ayan, gumamit ako ng manipis na plus screw, tsaka ako kinuskus yung mga kalawang para matanggal. Nakita nyo naman, tubig na may sabon ang ginagamit kong panlinis. Para yung mga malagkit or dumi na kumapit dito sa brake caliper at dito sa piston, pati dito sa sliding pin is matanggal. At kung sa palagay mo okay na siya at malinis na, o banlawan mo na yan. Nang hingila ako ng isang timbang tubig dito mga boss, katalo na yan, nalinis ko na itong brake caliper niya. Nakita nyo naman, binabanlawan ko pa maigi yan. Hindi kasi pwede mga boss na pag inilagay mo itong piston, tapos tatama yan dito sa piston seal, tapos meron yan buhangin na sumama, masisira yung piston seal pag ganun. Kaya kailangan malinis talaga mong ilalagay itong piston dito sa brake caliper, lalo't nandyan na yung piston seal niya. Dapat malinis na malinis yan. Kahit nasabihin pa natin marumi yung paligid mo, pero dapat itong ginagawa mo, dapat malinis yan pag binuo mo siya. Parang tao na kahit yung nakapaligid sa'yo is puro masama, huwag kang makisama sa kanila. Dapat mananatili kang mabuting tao sa paningin ng Diyos. At dahil dumating na si customer, pinahiran ko na ng brake fluid itong loob ng brake caliper. Dapat kasi mga boss, basa ng brake fluid yan bago mo ilagay yung bago na piston seal. Kunin ko na itong piston seal mga boss ha. Kung makikita nyo, itong piston seal niya may kasama yung grasa. Ibig kong sabihin, pag bumili ka ng repair kit, kasama talaga yan, meron siyang grasa. Ang ginagawa ko dyan mga boss, kahit kaunti lang, pinapahirang ko itong piston seal. Bago ko ilagay itong piston seal dito sa loob ng brake caliper. At dapat mga boss, kapag inilagay nyo itong piston seal dito sa loob ng brake caliper, maayos dapat yung pagkakalapat niyan. Dapat pantay yung pagkakalagay nyo, hindi siya pilipit. Kung hindi, pwedeng maputol yan or madamage yung goma. Hindi ko na naipakita sa inyo mga boss, yung piston nga pala nito, pinahiran ko rin yan ng kaunting grasa. Para pag inilagay ko na dito sa brake caliper, madali ko lang siyang mailalagay, hindi ako mahihirapan. Kita nyo naman, ang pinantulak ko lang dyan is itong daliri ko, itong hinlalaki ko. Mailalagay ko yung piston na yan. Basta maganda yung pagkakalinis mo mga boss, suwabe mo mailalagay yung piston. Pero pag hindi masyado malinis yan, naku mahihirapan ka. Dapat yung paglalagyan ng piston seal niyan, malinis na malinis siya. At dito naman ako sa sliding pin mga boss, pinahirang ko rin yan ng grasa. Bago ko ilagay itong sliding pin dito sa brake caliper, syempre unahin ko muna ilagay itong dirt boot niya. Sa paglagay naman ng boot dito sa brake caliper mga boss, nakita nyo kung paano ko ginawa, no? Tinupi ko siya. At nang naipasok ko na yan, sinundot ko yung pinakagitna niya, lolobo yan. O, di ba? Ganun lang. Tapos isunod mo nang ilagay itong sliding pin niya. Sa paglagay naman ng sliding pin mga boss, dahan-dahan lang, oh, 'di ba? Napakadali lang naman. Basta lagi yung tatandaan, malinis nyo rin yung ilalagay. Mahalaga ang sliding pin. Nagkukos yan ng pagka-stack up ng gulong nyo kapag mahigpit yan. Dapat kita nyo, naglalaro siya. At dahil okay na ako dyan mga boss, dito naman ako sa boot ng piston.
Pag inilagay nyo itong boot ng piston mga boss, meron niyang baligtaran kasi maglalagay ka dyan ng clip yung spring niya o retainer. Para itong boot, pag tumapa ka ng preno, is hindi siya umangat. Maiiwan siya dito sa brake caliper. Kaya pag tumapa ka ng brake pedal mo, yung piston lang ang lalabas. Kaya huwag mong kalimutan ilagay yung spring dito sa boot. Siyempre naman dapat yung pagkakalapat ng boot is tama para may lagay mo yung spring ng maayos. At pag okay na yung pagkakalapat mo ng spring dito sa boot, balik ka ulit dito sa rotor disc mo. Dahil dito sa brake caliper holder, meron pa yung sliding pin na pupunasan ka. At pag napunasan mo na yan, lagyan mo ngayon ng grasa. Pahiran mo lang yan kaunti para maganda yung laro ng brake caliper mo. Tapos pwede mo nang ilagay itong isa pang dirt boot dito sa brake caliper mo. Itutusok mo lang yan mga boss tapos kusa na siyang maglalak dito sa loob. At pag okay na yung pagkakalapat niyan, pwede mo na ngayon ilagay itong fluid hose mo dito sa brake caliper. Siyempre naman ilagay mo yung banjo bolt niyan para magduktong sila. Tapos gamit ka ng combination rin sa number 14, higpitan mo yan. Siguraduhin mo lang na maayos yung pagkakahigpit mo para hindi siya magkaroon ng leak. Tapos, pwede mo na ngayon ilagay itong brake caliper mo dito sa holder niya. At ito naman mga boss, yung number 14 na bolt niya. Ilagay nyo na rin yan, pero ipakapit nyo muna siya sa thread, tsaka nyo ngayon siya gamitan ng box thread sa number 14. At pwede nyo na ngayon i-final yung higpit. Ganon din siyempre sa banjo bolt nyo, yung sa fluid hose, yung number 14 na banjo bolt. I-check nyo sa ulit para sigurado kayo na maayos yung pagkakahigpit nyo at wala siyang leak. At pag okay na yung pagkakahigpit nyo dyan mga boss, pwede na kayong magsali ng brake fluid tapos ipa-start nyo itong makina. Magbi-bleed naman tayo. Ipapump ni customer yung brake pedal niya tapos after a seconds, nakadiin sa brake pedal, tsaka nyo ngayon luwagan itong bleeder. O kita nyo, hangin lang ang lumabas, diba? Tapos pump ulit. Tapos after a seconds, pirme, nakadiin sa brake pedal, tsaka nyo ngayon luwagan itong bleeder. Basta tandaan nyo mga boss, pag niluwagan nyo yung bleeder at lumabas na yung fluid, isarado nyo rin agad. Tsaka nyo ngayon ipump ulit yung brake pedal. After a seconds, luwagan mo yung bleeder, palabasin mo ulit yung fluid at pag buo na yung fluid na lumalabas, okay na yan mga boss. Maramdaman naman ni customer yan dahil yung brake pedal niya balik ulit sa normal at hindi na siya lubog. Muli mga boss, maraming salamat at kung maaari, huwag nyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko.